Nagpataon ko ni Michael kay Yati. Sa ubang kalye, nagtaon na siya sa Estrada 3rd, wala siya nagtaon. Salamat Scout Michael Nakwa for putting a street sign. No? Long overdue, dugay na kayo wala street sign sa zone ko. At least na effort na kasumda ni Michael. Salamat kayo, Michael Nakwa. Okay, go. Giliw, di mapigil ang puso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo, amin mo. Giliw, nagpapahiwating na sa'yo. Ang damdamin ko, napagtanto na gusto kita. Hindi ko alam kung saan ko sisimulan. Binibigyan kulay ang larawan na para bang ikaw ang nag-iisang bituing, nagsisilbing buwan na kapiling mo. Sa likod ng mga ulap, ang tayo lamang ang tanging magkakanaan. Ibon sa paligid umawit-awit, natutulala sa nakakaakit-akit mong tinatangi. Napapangiti mo ang aking puso. Giliw, di mapigil ang bugso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo, amin mo. Giliw, nagpapahiwating na sa'yo. Ang damdamin kong napagtanto na gusto kita. Gusto kita, gusto kita, gusto kita, gusto kita.